Iba naman musik kuan. Dakay. Suwa ko ni kakakin mangoy na kamumas. Ay, nita yan. Parayawin na po na malingat ka. Parayawin lingkuran malingat. Ay, kumakpal ako! Ikaw magpanahot! Walay ka no? Hindi ka naghandang manahot! Abang ko magsalay mo pagkantungan, maguli-guli ka o. Ay, besa ko magpalungay. Ay, ko na kasi magpalungay. Ay, ko na rin kayo kumakatugay. Sabi sa diniraya, itong black you. Paulo sila, mamanim. Tindak-tindak ko.
Nauli na. Away pa sabsan nauli. Yulit. Yulit na. Why? Ito magbuat-buat mo ka. Ha? Magbuat-buat ko. Paling na. Saan yulit na? Makakatusa, way pa karabayan.